Okay, dito naman sa Blue Lagoon. Wow, kagana sa flowers. My God. Okay, pagkalaw ma. Oh. Dali ma. Siya rin panggutumon. Siya rin mahurot itong isa kataperwer nga kanon. Pagbalik. Oh. Kuan, kanan kuan. Ato mga kasi bukat bangan ni. Kagana. Ay, mo do na sa blue. Oh. Tingnan man ay blue naman. Hangat lagi.